Hello guys! Unboxing. Ano ang in-order ko? A gift for myself guys. I will open. Ano kaya to? Jajang! I will open Jajang! Wow! Ang ganda ng color! Ayan po ang color niya guys. I will open. Ano siya guys? Ayan po siya. Ayan po guys. Hindi kaya malaki to. Well, kasi ang in-order ko patay tayo pag malaki to guys. Sana hindi siya American size. Ganda-ganda ng color. And eto. Wow. Ang ganda. Dahan-dahan ko ipapakita guys kung ano siya. Jajan! The North Face. Ayan. Tama lang siguro kasi pang babae kasi yung size niya. Yung in-order ko ay large size. Wala siyang ano sa likod. Ayan po siya guys. The North Face. Ganda ng color. Babae pang babae mo. Kamay. Ito po siya guys. Ano po. Ay nako. Yan. Ayan po siya guys. Langga. Ganahan mo kukuan. Tako. Ganahan ka pero ang tanaw. Ayan po guys, ang ganda niya guys, oh. And then wow, bagay sa akin yung color. Wow, I like it. Ang ganda. Wow, ang ganda naman nito. Ayan po guys. Yung aking North Face. Ang ganda, 'di ba? Ayan po. Ganda naman. And here's the price. Ang ganda niya, 'di ba, guys? Ang ganda ng color. Malaki kasi ang katawan. Gusto ko sana yung ano siya, yung malaki na size. Kasi yung asawa ko ayaw niya. Mas maganda yung ganito, yung fit lang.
ako'y magmo-model muna. Yan. I like it, guys. I like it very much. Yan, ang ganda. Ang ganda naman. Ang ganda naman. Mark face. PJ, oy there! Ihan mo na. Ako na mga agree. Ayan. Ang ganda, oh. No, hindot ka, no? Ganda niya, guys. Ito yung aking bagong say, tawag inila. Bagong collection na hoodie. Ayan, ang ganda. I like it. And also the color. Oh, bagay na bagay sa akin. Ganda. Hi, PJ! And now, eto po, ako ay maglalaro sa aking bunso. Ayan. Uy! PJ! De bebe! Ay, de PJ! Nagtampo na to. Ara, la. Ayaw niya lumapit, guys. Ay, de bebe! Ay, chuk. Ayan po yung love namin na bird. Ayan. Ang lambing. Ayan po yung bunso ko, si PJ. Pag ganitong oras na, halos ayaw na niya lumapit sa amin kasi alam niya ipapasok na siya. Ay, PJ, no. Ha? Kay ate yan. Oy. Hala, mamaak na ka ba? Ayaw na niya lumapit. Ito na lang anuhin ko yung foodie ko. Ang ganda ng foodie ko. Talaga. North Face. Bagong bagong brand namin na kasaya ko. Yan. Ang ganda. Ganda guys. Taman. Yeah. Yan, may bago na akong Ito, susuotin ko sa namin. Sa party namin. Hi, Dan! Ayaw na lumapit, oh. Ayan na po, guys. Bye for now. Ayun lang, naghanap lang ako ng maibibideo ko pang premiere. Ayun. My hoodie. Ano po, para maano ko. Ayan po siya, guys. Kita ang tiyan man. Ayan. Ayan, guys. Okay, guys, bye for now. Thank you all for watching. This is Jing 0504. Ayan po. Bumili lang ako ng para gift naman sa sarili ko, diba? Ayan po, bye. Baby do. Ayan po, guys.
Dapat kasi 13 minutes pero wala na kung may ano pa eh. Ayan po. Ayan po yung ano.